ulit. Good morning guys. I-ano ko lang po sa inyo, unboxing ng aking mga apo. Ay nagdating ang kanilang Ano po to? mga Hindi ko po to alam. Sao? yan. Isa tayo. Tingnan nyo yung mga apo ko. Hindi nagkukumahog sa pagbubukas ng kanilang Lazada. Padala ng kanilang mama. Ano? Ano ba yung laman yan na Ano po? pakita dito, tapos pakita mo rin doon. Ano po to? Eh, ano yan? Saan mo nga? Ay, mga medyas. Sige, isa kami ni Ate Lau. Iyo yan, pambata yan eh. And din kay Ate Lau, pang malaki. Sige, ano pa yung isa? Grabe yung rapper na ito. Yan. Guys, ito natin. Kasi, kaya ganun ang wrapper niya para hindi Laruan. hindi masira agad, hindi maano, baka delikado. Parang gamot? Ay, alam ko na yan. Para yan kay Jasmine. Ano yan, may wag mong kagatin. Wow. Wag mong kagatin. Yung madumi. yan. Ay, kuto! Tatanggal na ang kuto ni Memen. Kuto, guys. Ayan. Pati yan kay Tito. Naku, yan. Buti naman. Marami na yan. Paubusin natin yan sa ulo namin. Bulpin ni Ate. Be, patingin. Ano yan? Bulpin ni Ate. Oh, yan. Be, patingin. Anong klaseng ballpen? Yun po. Iba-ibang. Bakit mo bang mo sa lalagyan? Wala pa akin. Ano? Kawawa naman. Puro kay ate na una. Be, patingin nga, Em. Oh, itago, Em. Ingatan yung mga binili nyo ni Mama, ha? Gusto ko yung bulpin lang. Ay, wag mo nga kagatin. Hindi kay Jasmine to. Be, patingin. Ah, oo, Ang okay. laki. Kay Jasmine yan dyan. Tama yan sa kanya. Be, ano, ayan. Ano ba? Ay, wala siyang ano daw. Tingin. Meron yan. Tama yan kay Jasmine. Puro kay Ate yung Wala siyang tali la. Bakit wala? Sino mo dyan sa loob? Meron yan. Pwede ba yan? Wala. Wala. Scam siguro. Hello? Eh, ito na. Yan. Ang ganda. Gamitin ko. Yan. Ano yan? Ganda. Be, patingin. Lip. Hindi ba ano ito, ah? Ah, super powder. Ayan, oh. Salita ka na. Salita. And guys, may nakita. Lip. Ano pangalan Lang ito? yan la. Ha? Order ko ulit. Mm. Pagin. Diyan nyo ilagay. Parada nyo dyan para magandang tingnan sa ating bags. Tutungol po. Oh, ayan yung ating airpods. Ayan ang amin ni na Tito Dobbs Tunog. Yes. Ulo. Bakit wala naman si Jasmine? Ay, kawawa naman. Eh, wala ka naman cellphone. Ayan. Hindi, meron yan. Pasunod na yun, Min. May sunod-sunod na nga yung darating. Yan. O, Sinauna ako ano dyan? mag-order. Ilagay dyan. O, ilagay mo muna dyan lahat. Para nandito sa ating, ano, patas mo ng maganda na. Yan. Parang ano lang. Ang dalawa lang na dating. Ganda, ganda. Ilagay mo nga. Try mo nga sa labi mo. Maganda. Dating to. Oh, meron ka na, oh, di ba? Tago mo yan. Ilagay mo sa plastic. Kaya ate yan, hindi yan pwede pa sa'yo. Bata ka pa. Ang dalawa sa kanila. Eh, ganun talaga yun. Pang dalaga yan eh. Oh, ito, lagay mo yung sapatos mo dito, oh. Para hindi magdumi. Yan. Nakakala mo, Bea? Ayun, isa. Ayan, oh. Yan guys, nagdadalaga na ako ko. Naglalagay na ng mga lip tint sa kanyang bibig. Oh, dalaga na. Bakit, men? Naiingit ka? Gusto mo na rin maglagay ng ganyan? Ayaw lang yata ng kulay ito la. Eh? Parang paglalaki naman itong makeup na. Hindi, oh. Pwede yan sa, ano, patingin. Sabi na sapatos mo ah. Bagay sa akin to. Ako, ano yan eh. Sabi ko yan ang Ako naman piliin. to la. Dapat Kasi ito ano, na lang yung binili sa akin eh. sabi ko kasi ay ano, para babagay kahit anong suotin, bagay. Uy, kasha! Eh, Hindi yan iyo. La! Hindi Gusto ko ng ganyan. ganda. Ganyan yung gusto ko eh. Oh, maliit! Bagay sa akin! Ah! Ang malas naman. Bagay sa akin. Ano ba yan, me? Akin mo namin arbor. Eh, Okay na yan. okay. Bakit halip na magka siya kay Jasmine ay? Oh,
Naku Lord. Naku guys, umiyak na. Iyakan ano na sa pag-unboxing. Oh. Iyak siya guys. Ayan na. Ano ba naman kasi si mama? Ba't kasi pinili yung ano? Yung maliit. Sabing 36 nga. 36 nga dapat. Ay, wala ba yung shirt ko na Malas talaga. Ano? Yung hinihintay ko yung shirt na mahaba para sa mga. Ano short? Yung siguro kasi kay Jasmine yung short. Iyo yung Malaki Jasmine. yun. Tahan na Jasmine. Pag tumawag si mama mo, sabihin mo ba't ganun. Sabi ko nga 36 sa'yo eh. 37 naman ang kinuha ni mama. Ang ganda pa naman ng pinili ko. Akin na yan. Ayun guys, yun lamang po. Marami pong salamat sa inyong panonood at marami pong salamat doon sa ano ko. So, bigay niya na isang headset. Thank you. Yun lamang po guys. I love you. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. God bless.